Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bong at nang tiyuhin niyang itago na lang natin sa pangalang Amador. Taong 1958, Lantapan, Bukidnon. Isang beses lang kung umuwi sa loob ng 3 buwan itong tiyuhin ni Bong. Walang nakakaalam sa kanila kung saan yun pumupunta. Gawa ng tuwing umaalis ito, hindi naman yun nagpapaalam kung saan yun tutungo. Basta ang ginagawa lang noon ni Amador sa kanila, manatili sa loob ng 3 araw, tapos aalis na naman ito. Hindi naman yun pinapansin ng kanyang ama, na para bang matagal na nitong alam ang tungkol sa ginagawa ng kapatid niya. Dahil sa ganun itong ipinapakita, yon ang naging tanungan ni Bong tuwing umaalis ang tiyuhin niya sa pamamahay nila. Ngunit sa kasamaang palad, walang ibinabahagi sa kanya ang tatay niya ukol sa detalyeng nag-uugnay rito. Basta ang paulit-ulit lang nitong sinasabi, namumundok ang tiyuhin niya. Bumababa lang yon kapag gusto niya. Kapag hindi naman, hindi yun magpapakita. Dahil sa ganun itong pagrarason sa kanya, minabuti na lamang niyang maghintay sa pagbabalik ng kanyang tiyuhin. Papasok na noon ang buwan ng Oktubre noong muli yung magpakita sa bahay nila. Isang hapon, habang naglalakad si Bong papauwi, laking gulat na lamang niya nang makasalubong niya ito sa daan. Bagaman nakasuot yun ng salakot, hindi ito sapat upang hindi niya yun makilala. Sa pagtitigan naman nilang dalawa, agad namang napangiti ang tiyuhin niya habang masayang nagwiwika sa kanya ng, "O Bong, kumusta ka na? Kanina pa kita hinihintay sa bahay ninyo eh. Ang sabi ng nanay mo, nasa baryo ka. Kaya pinuntahan na lang kita. Yung tatay mo, kasama mo ba?" Nang marinig naman ni Bong ang sinabi nito, agad naman niyang inilahad sa tiyuhin niya na hindi niya yun kasama. Nagkataon kasi noong hiwalay ang lupang pinagsasakahan nila, kaya na may tuwing hapon lang din sila nagkikita. Dagdag pa ni Bong na mas mainam na maghintay na lamang sila sa kanilang bahay, gawa ng uuwi din naman yun maya-maya. Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, agad naman yung sumunod sa kanya. Sa kanilang paglalakad, bahagya naman silang nagkausap ukol sa pakay ng tiyuhin niya sa kanilang lugar. Naniniwala kasi noon si Bong na tuwing uuwi ito, meron yung kinukuha sa tatay niya. Inilahad niya rin dito na minsan napapansin niya ang seryosong pag-uusap ng mga ito. Dahil sa kanyang sinabi, tumawa lang naman itong si Amador na parabang itinuturing nitong biro ang tungkol sa mga bagay na kanyang inilahad. Sa pagsilay naman ito sa kanya, bahagya naman yung napatahimik at kasabay nito ang pabulong nitong pagwika sa kanya ng, "Bakit pamangkin? Gusto mo na bang malaman ang lahat? Tamang-tama. May pupuntahan ako sa susunod na araw. Kung gusto mong malaman ang mga ginagawa ko, sumama ka sa akin." Dahil sa sinabi nito, agad naman siyang napasilay dito habang sumasagot ng, "Sige tiyo, sasama ako. Sinabi mo yan ha, wala nang bawian." Matapos naman ang kanilang pag-uusap, sakto naman noon ang pagdating nila sa kanilang pamamahay. Sa pagsapit ng gabi, habang naghahapunan silang magpamilya, meron na naman siyang narinig na kakaibang pinag-uusapan ng dalawa. Kung hindi nagkakamali noon si Bong, tungkol yon sa isang bato na pilit hinihingi ng tiyuhin niya sa kanyang ama. Ayon pa rito na
Yon ang dahilan kung bakit muli yung napabisita kahit hindi pa sumasapit ang 3 buwan. Mariin din itong inilahad na 4 na bato na lamang ang kanyang kailangan upang tuluyan na niyang mabuhay ang kanyang mahiwagang sandata. Sa pagpapatuloy naman ng pag-uusap ng dalawa, halos hindi naman mawari ni Bong kung seryoso ba ang usapan ng mga ito o pawang pagbibiro lang. Hindi naglaon nang hindi na niya maatim ang mga bagay na kanyang naririnig. Naglakas loob na siyang sumabat sa mga ito. Dahil sa kanyang ginawa, pansamantala namang napatigil ang masaya nitong pag-uusap. Pagsilay naman ng kanyang ama sa kanya, walang pagdadalawang isip naman itong inilahad ang tungkol sa pagsang-ayon nito na sumama siya sa tiyuhin niya. Dagdag pa nito na makakatulong yun sa kanya upang mas maging isang makisig na lalaki sa hinaharap. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, meron yung ibinigay sa kanyang isang bato na kulay puti. Ayon kay Bong na, kung hindi siya nagkakamali, yon ang batong pilit sinusunog ng kanyang ama sa mga kandilang naroon sa altar nila. Bagaman nalalapatan ito ng itim nitong siga, nakapagtatakang hindi man lang yun nangingitim. Hindi rin umiinit ang bato kahit ilang oras mo yung pabayaan sa baga. Huwag mo nga alisin yan sa katawan mo. Swerte yan, anak. Maniwala ka sa akin. Wika ng kanyang ama matapos nitong maibigay ang bato. Nang marinig naman yun ni Bong, agad naman niya itong isinuksok sa kanyang bulsa. Wala man siyang kaide-ideya kung para saan ito. Naniniwala siya na yon ang makakabuti para sa kanya. Hindi naglaon, doon na rin inilahad ng kanyang tiyuhin ang tungkol sa baryong pupuntahan nila. Malapit lang yon sa lantapan pero karamihan sa mga manlalakong dumaraan dito, pinangingilagan ang lugar. Marami kasi roong nangyayaring hindi kaaya-aya, kagaya ng bigla na lamang pagkaligaw at pagpaparamdam ng iba't ibang uri ng nilalang. Base rin sa salaysay ng tiyuhin niya, karamihan sa mga nilalang na namumuhay sa lugar na yon, purong mga aswang. Talamak din doon ang mga sumpa, buhat sa ginagawang mga signos ng mga mangkukulam na mahilig manipo sa mga biktimang pawang dumaraan lang. Dahil sa sinabi nito, agad namang umalma si Bong ukol sa kanilang pagpunta sa lugar na yon. Ayon sa kanya, sa dinami-rami ng baryong pwedeng puntahan nila, bakit doon pa? Dagdag pa niya na, mas mainam sa mga ligtas na lamang na lugar sila pupunta upang maiwasan ang mga ganoong uri ng nilalang. Subalit, nang marinig naman yon ng tiyuhin niya, tumawa lang naman ito habang paulit-ulit siya nitong binabansagang duwag. Pagtatapat pa nito sa kanya, na sa oras na umaalis ito sa pamamahay nila, pumapanhik yon sa mga ganoong lugar upang subukin ang ibinigay na mutya ng kanyang ama. Dahil sa sinabi nito, agad namang napatahimik itong si Bong sa kadahilan ng gulong-gulo na noon ang kanyang isipan. Sa paglipas pa ng mga araw, wala naman siyang ibang napapansin kundi ang pagbasbas ng tatay niya sa kanyang tiyuhin tuwing taimtim yung nananalangin. Ginawa nila ito sa loob ng 1 linggo na para bang meron sila noong pinaghahandaan. Matapos ang mga ganoong gawain, doon pa lamang nag-umpisa ang paglalakbay nila. Sa kanilang paglalakad, wala naman silang ibang pinag-usapan kundi ang tungkol sa baryong kanilang pupuntahan. Pasensya na kayo ha, hindi ko sasabihin ang pangalan ng baryo. Baka kasi merong sa inyong nakikinig na taga roon. Ayoko namang bigyan sila ng masamang impresyon, maging ang baryong kanilang tinitirhan. Basta ang palatandaan ng lugar,
meron itong puno ng akasya na nasa tabing parte ng isang tulay. Ilang oras pa ang lumipas ng kanilang paglalakad, nadapo na nga sila sa mismong baryo. Magbabandang 6:00 na ng gabi doon nang marating nila ito. Yung mga tao sa lugar, kanya-kanya ng sarado ng bahay nila, habang ang iilan naman nasa labas pa rin ng kanilang mga tahanan, abalang-abala sa pangunguha ng mga aning kanilang ibinilad buong araw. Hindi naglaon, nang marating nila ang isang bahay malapit sa gilid ng sapa, agad naman yung nilapitan ng tiyuhin niya habang mahinahong tinatawag ang matandang naninirahan dito. Maya-maya pa, bigla namang bumukas ang pinto kung saan doon bumungad sa kanila ang isang matandang lalaki na uugod-ugod na. Napakatanda na nito pero meron pa yung bisyo. Sa pagpasok naman nila sa loob ng bahay, doon bumungad sa kanila ang isang aparador na punong-puno ng garapon. Marami rin siyang nakitang rebulto ng santo sa paligid na parabang isang relihiyosong tao ang naroon. Sa pag-uusap ng kanyang tiyuhin at ng matanda, ito na mismo ang nagkumpirma ukol sa mga istoryang nalaman nila sa baryo. Inilahad din ito sa kanila na merong ginagampan ng tungkulin ang lahat ng santong kanilang nakikita. Kung hindi kasi maglalagay ng ganoong proteksyon ng matanda, hindi nito masisigurong pangingilagan siya ng mga nilalang na merong binabalak na masama. Matapos naman itong ilahad ang tungkol sa mga bagay na yan, mariin din sila nitong inabisuhan na kapag lumalim na ang gabi, pakinggan nila ng maigi ang mga huni ng nilalang na dumaraan. Nang marinig naman yun ni Bong at ng tiyuhin niya, tumangulang naman sila habang dahan-dahang naglalakad patungo sa silid na inihanda ng matanda. Sa paglalim pa ng gabi, napakatahimik na ng buong paligid. Si Bong noon papatulog na, habang ang tiyuhin naman niya nakaupo pa rin sa harapan ng isang maliit na gasera, pilit sinusunog yung punyal na pinagbaunan nito ng mga batong ibinigay dito ng kanyang ama. Makalipas pa ang ilang minuto nitong pagsunog sa punyal na yon, bigla naman siya nitong ginising habang pabulong na nagwiwika ng, "Bong, gumising ka. Meron tayong mga bisita." Nang marinig naman ni Bong ang sinabi nito, agad naman siyang napabalikwas at sa kanyang pakikinig, doon na niya unti-unting naririnig ang iilang tinig ng mga nilalang na dumaraan. Hindi niya mawari kung ano ang mga ito, pero base sa salaysay ng kanyang tiyuhin, mga aswang ang dumaraan. Walang sabi-sabi, agad naman siya nitong tinulungang tumayo para isama sa paglabas nito sa bahay ng matanda. Matapos naman niya yung marinig, halos hindi naman siya gaanong makakilos buhat sa labis na pagkagulat ukol sa sinabi ng tiyuhin niya. Maya-maya pa, pagdating naman nila sa entradang pinto, agad naman niya yung binuksan at kasabay nito ang pagsilay nila sa napakadilim na bakuran. Pagsarado naman ito ng pinto, dahan-dahan naman nilang tinahak ang daan hanggang sa hindi naglaon, narating na nga nila ang tabi ng kalsada. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, labis-labis naman ang kanyang pagtataka nang mapansin niyang wala naman siya doong nakikita. Noong una, akala niya nagbibiro lang noon ang tiyuhin niya, pero pagkalahad nito sa kanya, naimulat ng husto ang kanyang mga mata. Doon na niya unti-unting nasasaksihan ang mga kakaibang nilalang na lumilipad sa kalangitan. Akala niya yun lang ang kanyang masasaksihan, pero 10 minuto pa noon ang dumaan, meron silang nasipat na 7 taong naglalakad sa gitna ng kalsada. Noong malayo pa ito, hindi yun gaanong pinagbigyan ng pansin ni Bong, pero habang unti-unti yung lumalapit,
dahan-dahan na siyang nakakaramdam ng kilabot dahil sa kakaiba nitong paglalakad. Ayon sa kanya, para yung mga patay na bumangon mula sa kinahihimlayan ng mga ito. Bukod sa mga butot balat nitong pangangatawan, nangangalingasaw na rin ang baho ng mga nilalang na yon. Kakaiba rin ang kanilang ginagawang mga kilos na siya namang labis na ikinagulat ni Bong. Maya-maya pa, nang masipat naman sila ng mga nilalang na yon, bigla naman siyang napasigaw buhat sa nararamdaman niyang takot. Sa isang iglap kasi, nagsiuslian ang mga buto nito hanggang sa dahan-dahan na yung naging kung anong demonyo na gumagapang sa lupa. Pagsilay naman ng tiyuhin niya na papalapit na yon sa kanila, agad naman itong binunot ang daladala nitong punyal habang kampanteng inilalahad sa kanya na wala siyang dapat na ipag-alala. Matapos naman yung marinig ni Bong, kahit takot na siya, pinilit niyang manatili sa likod nito. Ilang segundo pa noon ang lumipas, bigla namang sumugod ang mga nilalang na yon na siyang naging sanhi upang salubungin din ito ng tiyuhin niya. Sa kanyang pagmamasid, kitang-kita naman niya na kahit anong lakas ng mga nilalang, hindi pa rin ito kayang mapangibabawan yung tiyuhin niya. Sa halos lahat ng aspeto, nangingibabaw ito. Hindi niya mawari pero habang pinagmamasdan niya ito, nasisipat niyang parang natutuwa sa ganoong pangyayari yung tiyuhin niya. Alam niya ring hindi nito gaanong siniseryoso ang kanyang mga kalaban, gawa ng imbis na umatake yon, pawang pag-ilag lamang ang paulit-ulit nitong ginagawa. Nang dumating na sa puntong nanawa na ang tiyuhin niya, agad naman yung bumalik sa kanyang kinaroroonan habang patuloy na pinagmamasdan ang kanilang mga kalaban. Dahan-dahan na nitong ibinalik ang kanyang punyal sa lagayan at kasabay nito ang pagsilay naman ni Bong sa mga nilalang na unti-unti nang nagkakaroon ng sugat sa buo nitong katawan. Hindi naglaon, paglupasay ng mga ito sa lupa, mabilis naman yung naligo sa kanilang mga dugo. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad naman siyang inabisuhan ng tiyuhin niya ukol sa lugar na pupuntahan nila. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, halos hindi naman siya makapaniwala, gawa ng ang buong akala niya babalik na sila sa bahay ng kakilala nito para magpahinga. Tiyo Amador, sigurado ka ba dyan? Hindi pa ho ba sapat yung mga nakalaban ninyo kanina? Nagtatakang tanong ni Bong sa tiyuhin niya. Dahil sa kanyang sinabi, dali-dali naman siya nitong inakbayan habang sumasagot sa kanya ng, "Hindi yun ang gusto kong ipakita sa'yo. Sumunod ka na lang, Bong. Wala namang masama, hindi ba? Sabi ko naman sa'yo noon pa, kapag ako ang kasama mo, ligtas ka." Matapos naman itong makapagsalita, agad naman yung naglakad patungo sa sentro ng baryo. Dahil dito, wala naman siyang ibang nagawa kundi ang sumunod. Mahirap man kasing sabihin pero wala na siya noong lakas pa na maglakad sa lugar na yon nang walang kasama. Pakiramdam niya kasi, bawat parte nito merong nagkukubling panganib. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang liwasan ng lugar. Pag-upo naman nila sa pinakagitnang bahagi nito, kampante naman sila doong naghintay na para bang meron silang inaasahang mga panauhin na darating. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Bong nang masipat niya ang pagpasok ng dalawang matanda sa loob ng liwasang yon. Sa estado ng mga ito, nasisiguro niyang hindi yon mga pangkaraniwang tao buhat sa mga anyo nito. Ayon kay Bong na, habang pinagmamasdan niya ang dalawa, pansin na pansin naman niya ang kakaiba nitong mga balat
na para bang isinuot lang ng kung anong nagbabalat kayong nilalang. Paglapit naman ng mga ito, halos mapatras naman siya noon ng husto sa kadahilanang ang bawat sulok ng katawan ng mga ito naglalabas ng hindi katanggap-tanggap na baho. Sa pag-upo naman ng dalawa sa harapan ng tiyuhin niya, bahagya naman yung umangil habang patuloy doong nagmamasid. Hindi naglaon, narinig naman niyang nagtanong ang isa sa mga ito ukol sa kanilang kailangan. Nang marinig naman yon ang tiyuhin niya, agad naman itong inilapag ang daladala nitong punyal habang sumasagot doon ng, "Hihingi ako ng 10 buhay sa bawat angka ninyo. Ito na muna ang kukunin kong buwis para sa 4 na taong pananatili nyo rito. Huwag na kayong umalma. Maliit na halaga lamang yan kumpara sa pakinabang nyo rito." Matapos nitong makapagsalita, wala namang nagawa ang dalawang yan kundi ang sumang-ayon. Sumagot naman ang isa sa mga nilalang na yun ng, "Sigurado ka bang para sa 4 na taon na yang buwis? Sige, pumapayag ako." Nang marinig naman ng kasama nito ang sinabi ng nilalang na yon, agad din naman yung sumang-ayon. Nang makapagkasundo na sila, walang pagdadalawang isip naman itong tinawag ang mga alipores nitong naghihintay sa labas ng liwasan. Pagsilay naman ng tiyuhin niya sa mga nilalang, dali-dali naman yung tumayo at kasabay nito ang pag-utos nito sa mga aswang na humanay sa kanyang harapan. Alinsunod sa kanyang sinabi, agad naman yung nagsilapit, bakas sa pagmumukha ng mga ito ang kawalan ng takot sa katawan. Walang sabi-sabi, bigla naman yung pinag-uundayan ng saksak ng tiyuhin niya hanggang sa dumating ang puntong nalipol na nito ang 10 nilalang sa isang angkan. Pagsunod nito sa iba pang nilalang na nakatayo, may mangilan-ngilan naman doong ang piniling makipaglaban. Ngunit bago pa man yun makapagbigay ng pinsala sa katawan ng tiyuhin niya, ang matanda na rin mismong namamahala rito ang pumatay sa mga nilalang na yon. Bilang pagpapakita ng kanilang pagrespeto kay Amador, muli yung tumawag ng kapalit ng mga tauhan nilang sila mismo ang pumatay. Sa loob ng kalahating oras, nasaksihan niya kung papaano nito walang awang kinitila ng buhay ang mga nilalang na yon. Yung iba ginilitan nito ng leeg tapos binitin pabaliktad habang ang iilan naman binalatan nito ng buhay. Napansin din noon ni Bong na habang ginagawa yon ng tiyuhin niya, wala yung ibang ginagamit sa pagpatay maliban sa punyal na tangan-tangan nito. Matapos ang mga pangyayari, nagkalat sa liwasan ang mga bangkay ng aswang. Pagpunas naman ito sa punyal nitong balot na balot ng dugo, doon bumungad sa kanila ang napakaitim na nitong talim. Habang pinagmamasdan niya ito, hindi naman niya maiwasang mamangha sa kadahilanang noong hindi pa yun pumapatay ng mga aswang, alam niyang puti ang kulay ng talim nito. Subalit, matapos yung mabahiran ng 10 buhay ng mga nilalang, tila bang nag-iba ang kulay at estado nito. Nang mapansin naman yon ng tiyuhin niya, napangisi lang naman ito sa harapan ng 2 matanda habang nagwiwika doon ng, "Mahusay, nakuha ko na ang kailangan ko. Pakiusap lang, bago kayo umalis rito, listanin niyo ang lugar. Ayoko may makatuklas sa mga bakas ng nangyari rito." Kasabay ng pagwika noon ng tiyuhin niya, ay ang pagmamadali naman itong bumalik sa bahay ng albularyong tinuluyan nito. Kinabukasan, agad din naman silang umalis sa lugar na yon, gawa ng ayon sa tiyuhin niya, wala nang saysay ang kanilang pananatili sa lugar. Bukod sa nakuha na nito ang kanyang gusto, nahulaan na rin itong magkakaroon doon ng pagtatalo at sigalot
sa bawat lahi ng mga nilalang na naninirahan sa baryo. Dahil kasi sa pangyayaring yon, magkakaroon ng lakas ng loob ang mga mangkukulam na makipaglaban sa mga aswang. Ayon pa sa tiyuhin niya, matagal na yung naglalaban-laban, subalit dahil sa lakas at dami ng bilang ng mga aswang, labis na nahihirapan ang mga mangkukulam. Pagtatapat pa nito sa kanya na magmula sa araw na yon, magbabago na ang sitwasyon sa baryo na kanilang napuntahan. Ilang araw pa noon nang lumipas, nang makabalik na sila sa kanyang pamamahay, agad namang naglakbay ang tiyuhin niya patungo sa mga lugar na wala na siyang ideya. Magmula noon, unti-unti nang nalaman ni Bong ang tungkol sa totoo nitong trabaho. Subalit sa kasamaang palad, pawang mabababaw lamang na rason ang kanyang nakuha. Ipinagkait kasi yun sa kanya ng kanyang ama na parabang meron pa yung tinatago na hindi niya na dapat pang malaman. Hanggang sa pagtanda ni Bong, naging palaisipan sa kanya ang minsang nasaksihan niya sa tiyuhin niyang si Amador, ang nangongolekta ng buwis ng mga aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Ang galing ni Amador. So hindi ko lang alam kung saan bang napapanig tong si Amador. Diba? Pwedeng kanan, pwedeng kaliwa. Well, 80-20 ako eh. 20% nasa kanan tong si Amador, 80% nasa kaliwa. Ba't ko nasabi? Kasi hinahayaan niyang mabuhay yung mga aswang, tapos gumawa ng kung ano-anong kababalaghan sa lugar na tinitirhan ng mga ito, basta magbabayad lang ng tamang buwis. Diba? Isipin ninyo 10 buhay yung hiningi niya. Buhay ng mga aswang, tapos ilang taon mananatili yung mga aswang na yun sa lugar na yun na pwede silang maghasik ng lagim. Do sabihin na natin hindi dun sa mismong baryo, doon sa mga karatig. Pero meron pa rin silang permit. 'Di ba? So, ang tingin ko rito ngayon kay Amador, sa tiyuhin nga ni Bong, BIR. 'Di ba? Yung, oo, pwede ka magnegosyo, basta magbabayad ka ng tamang buwis. Yun yung nakikita ko rito eh. Pero yun nga, masasabi ko, malaki ang tsansa na sa kaliwa tong si Amador. Hindi ko masabing kanan eh. Kasi, yun nga, pag kanan to, malamang ubusin ni Amador yung buong angkan. Pero hindi, hinahayaan niya. Diba? Yun lang naman yun. Yun lang naman yung sa tingin ko eh, para sa akin ha. Kasi iba-iba tayo ng paningin yan eh. Baka mamaya kayo, isipin niyo na kanan to na nagpapanatili lang ng balanse sa mundo. Pwede rin naman ganun. Kaya, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.